para sa bagyong Ulysses. November 11 to November 12. Yung wala ka nang nagawa dahil kalikasan na ang nagdesisyon. November 11 ng tanghali. Balitang balita na ang bagyo. Kaya naghanda na ako para sa pamilya ko. Pumunta sa palengke, pag-uwi, todo charge ng mga gadget, cellphone, siyempre, pati ang wifi. Alas 7 ng gabi, medyo malakas na ang ulan. Medyo malakas na rin ang hangin. Pero, wala lang. Kasi, madami na din kaming napagdaanan na bagyo. Pero, nitong alauna ng madaling araw, medyo malakas na talaga siya. Mga ilang sandali pa, nag-brown out na. Normal lang para sa akin. Dahil natural lang yon at iniisip ko na babalik din kaagad ang kuryente. Pero, mukhang nagtatagal na. Hindi pa bumabalik. At napakalakas na ng hangin at ulan sa labas. Alas 4 ng madaling araw, parang nakakarinig na ako ng lagaslas ng tubig. Sinilip ko sa bintana, pero sobrang dilim sa labas. Hindi na ako nakatulog dahil na rin sa pagbantay at pagpaypay ko sa 2 taon kong anak na nasanay sa electric fan maski malamig ang panahon. Mga ilang sandali pa, nakarinig na ako ulit ng lagaslas ng tubig, kaya napilitan na akong lumabas para silipin kahit sobrang dilim at sobrang lakas ng hangin. Iyon pala, bahana sa daanan o sa kalsada, pero hindi pa naman pumasok sa bahay namin. Hindi na talaga ako nakatulog, mag-umaga na dahil kakabantay sa baha habang pinapaypayan ko ang anak ko. Hanggang nag-umaga na talaga, humina na ang bagyo. Pero, bumungad sa akin ang mataas na tubig. November 12, 2020. Sa buong araw na yon, walang kuryente. May gadget, pero na low watt na. Walang electric pan. Walang mainit na tubig dahil nasanay kami sa automatic na thermos. Walang TV, walang radyo, dahil nga wala talagang kuryente. Kinagabihan, lampara o kandila na lang ang ilaw, may pagkain, dilata na lang dahil napakahirap magluto ng madilim. Bigla akong naisip si God. Ganito pala kapag ginawi ni God lahat sa'yo, kahit sandali lang niyang babawiin. Wala kang magagawa. Pero alam ko, andyan si God at nagpapasalamat pa rin ako dahil ligtas kami sa bagyo. Naisip ko lang, paano na kaya yung mga apektado talaga at binaha talaga? Kagayang napapanood ko sa TV, last time na nangyari sa Bicol, ngayon sa Marikina at sa Cagayan, pati na rin dito kanin sa Cainta. Ngayon, alam ko na pwedeng bawiin sa iyo ni God lahat. Simple man o magarbong buhay. Isa lang nasa isip ko. Anak pala tayo ni God at hindi niya tayo pababayaan. Siya lang talaga ang sasandalan natin sa lahat ng bagay. Malaki o maliit man ang pagsubok. Kaya huwag tayong bibitaw sa kanya. At ayan na nga, milaw na. May kuryente na. Panibagong liwanag para sa mga nasalanta ng bagyo. Huwag tayong bibitaw at kakapit lang tayo kay God. May kuryente na, kaya isisulat ko na ito. Maraming salamat po.